Hi friends! Welcome back to my channel. So, sorry if I haven't been uploading lately. Medyo busy lang talaga sa work. Then, shinip ko pa yung giveaway box. Na-receive na no winner, by the way. I'll insert a screenshot here of her story. So, thank you so much for joining my giveaway. We'll have another giveaway when I reach 1K. So, watch out for that. So, today we have a new video. We are going to try out a supposedly the Glossier Cloud Paint dupe. Which retails for only 99 pesos. And ito ay ang Pretty Secret Lip and Cheek Soft Glow Tint Set. Itong set na to, it retails for 199 for 3 pieces. Tapos parang pang gift ata to kasi may nakalagay na mga to and from, ganyan-ganyan. 99 siya a piece, but this set retails for 199. So, mas makakatipid ka if you buy the whole set. Tapos, it says in their box, it includes 3 blendable shades with an air-like texture. So, itatry natin siya sa makeup ko ngayon. So, medyo hindi halata sa video, I guess. But, yung makeup ko is more on the pinkish, dewy side. If you get what I mean. My eyes have pink eyeshadow. May gloss yung lips ko. Ayun. So, titingnan natin if makukuha natin yung viral na glossy look using this cheek tint. So, they have 3 shades. One is Vibrant Peach, Warm Blush, and Cool Pink. For me, ang nakita ko kaagad na feeling ko bagay sa akin is this Warm Blush since mahilig ako sa mga warm peachy tones and feeling ko bagay yun sa skin tone ko. But we are going to try out all 3 to see, malay mo bagay pala sa akin itong pumuputok-putok na Vibrant Peach na ito. First, let's swatch the Cool Pink. Ay! Ganyan siya sa grabe. Ayan o, super pigmented niya agad. Ganun. Natin. Ah! Oh my gosh. In fairness, or medyo hindi lang ata hard yung pagkakarab ko kasi nagsettle siya kaagad. But, may amoy siya. Amoy, alam mo yung ano? Yung amoy niya is parang amoy ng, alam mo yung makeup ng kids noon, yung mga Barbie makeup sa Toys R Us, ganun yung amoy niya. Pero hindi naman siya yung super duper mabaho, hindi naman ako nababother sa gantong amoy. So the next shade I swatched is Warm Blush. Ito yung feeling kong bagay sa akin. Kita ba? Ayun siya, oh, ayan. Hindi pa ako masyado marunong mag-swatch kasi tingnan mo, sobrang dami ko maglagay. But, ang ganda ng color niya. Parang drunken blush lang siya, ganyan. Bet ko yung Warm Blush. Uunahin ko siya ilagay mamaya. Next, isa-swatch natin is itong pumuputok na Vibrant Peach. Oh! Paano ba to? Sobrang vibrant. Parang siyang para siyang more vibrant version nitong Warm Blush. I think, para close to salmon pink na siya actually. Like, a super duper vibrant salmon pink. Nasaan ito? Hirap naman ito. Air-like texture nga talaga siya kasi bilis niya mag-blend. Though, dapat bilisan mo lang mag-blend. Kasi mabilis rin siyang mag-settle. This is the shade I'll first try. Let me get my mirror. Arte. So, hindi ako masyadong familiar with the Glossier line since ang only Glossier product na meron ako is yun nga, the Cloud Paint. Let's see if magiging dupe nga talaga siya or magiging close siya sa Glossier. So, for tints like these na ganito ang packaging, what I do is I first put it on my wrist or on the side of my wrist like this. Kasi baka mamaya masobrahan pag dinirekta mo siya sa cheeks mo tsaka for hygienic purposes lang din. Make sure your hands are clean. Then, try na natin ilagay sa ating cheekums. Mas aamoy mo yung chemical once you put it on, but it's not really a big deal for me. Ang ganda niya. Super dewy siya, oh. Oh, I love it. Ayan. Ang ganda nitong Warm Blush, ano? Oh my gosh, ang ganda niya. I love it.
air-like nga talaga ang texture niya. Tsaka mabilis siya ma-blend. Like, bilisan mo lang daw kasi mabilis rin siya mag-settle. Ang weird niya kasi may pagka-mabilis siya mag-settle. Pero once you start blending it, grabe naman siya mag-blend. Kasi look ko, like, para lang akong namula. Ah! Haranahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong Ang mura niya lang, ano? 99 lang siya. Beauty Secret. Galing nyo. I like it so much. Pero guys, caution lang. If you're one of those types of people na mabilis ma-throw off sa scents, medyo feeling ko hindi to for you. Kasi yung medyo malakas nga yung amoy ng chemical niya. Pero it's not really a super duper sobrang bahong chemical na parang hindi mo na siya kayang anuhin. Sana naintindihan yung sinabi ko. Long story short, amoy chemical siya. Once you put it on your face, mas maaamoy mo siya. Ang ganda niya, oh. Para lang akong namula. Now, let's try naman this cool pink. Pero, what I'm gonna do is, itatry ko siyang ilagay sa eyes ko. Since nga itong makeup look natin is peachy, pinky kind of look, itatry natin ilagay sa eyes ko to. But first, itatry ko rin siya ilagay muna sa cheeks ko kung pwede siyang ma-blend in with the warm blush. Yan, sobrang magenta. Parang yung ink sa printer. Pumuputok-putok. Tatakot ako baka mamaya. Dali, blend mo. In fairness naman sa kanya. You don't need to drag the product actually. Hindi mo siya kailangang ganunin. Kasi mabilis siya ma-blend. Like, pat, blend siya agad. So, fairness. I love this one. But, the shade is not the one for my skin tone. Yung warm blush lang talaga yung pinaka-bet ko kasi yun yung bagay. Pero, bagay din siya, oh. Pag pinatong mo yung cool pink sa warm blush, parang siyang gitna ng peach and pink, mabagay siya sa medyo morena ng balat tulad sa akin. Ano? Ah! What? In fairness sa kanya, nag-blend siya even on top of powdered eyeshadow, which is really good kasi 2 uses in 1. Oh my gosh, ang ganda nito. Tumitingin ako sa monitor where I can see the camera. Ang ganda niya sa camera, oh. Like, hindi mo nakikita yung line ng paglagay mo kasi super blended out na siya with the eyeshadow. Oh no, I like it so much. Ang nasa eyes ko is this cool pink, and then itong nasa cheeks ko is a combination of the two. First is warm blush, then pinatungan ko ng onting cool pink, and as you can see, super duper nag-blend siya talaga. And parang wala lang siya, oh. Wala akong nararamdaman, di siya mabigat, and grabe ka naman, 99 ka lang! Next naman is we are going to try out itong Vibrant Peach. Ito yung shade na kinakatakutan ko kasi I like oranges pero hindi yung ganito ka-vibrant. I don't know kung saan ko siya pwede ilagay. Try natin sa lips if pwede, or I don't know. Pero let's try it again sa cheeks. Tingnan natin kung pwede natin ipag-blend itong tatlo. Ayan siya. Ayan, pumuputok na naman. Ano ba to? Alam, natatakot talaga ako sa kanya. Nakaka-intimidate yung color niya. Onti lang. Promise, onti lang. Kasi kinakabahan ako. Saan ko? Dito kaya. Ayan siya. Fairness. Yung Vibrant Peach, siya yung iba yung amoy sa kanila kasi hindi siya may chemical. Amoy air freshener siya na pine tree. Alam mo yon, yung sinasabit sa car na Christmas tree. Ganun siya, pine tree. Amoy air freshener siya na pine tree. As you can see, itong cheeks ko, like 3 shades na to ng blush. Pero you can't see any streak kasi blended well siya. Silang 3, ang galing nila. Blended well together yung 3 to sa cheeks ko. Ayan, oh. Oh my goodness. Okay, so my final thoughts on this lip and cheek tint set. 10 over 10. Like, I'm gonna use this every day. Lalo na't alam kong 99 lang siya. And lalo na't alam kong this set only costs $1.99 for 3.
Like, tingnan mo naman yung blendability niya sa mukha ko. Wala kang nakikitang streak whatsoever. Like, 3 shades na tong pinagpatong ko. This video isn't sponsored in any way. I'm just really happy about the product. Ang ganda niya kasi talaga, oh. Ang ganda niya sa face ko. And the fact that 3 different shades itong nasa box. Pero once binlend mo sila all together, meron silang seamless na blended blush on your face. Like, maganda talaga siya. If you're on a budget, bagay ito sa students kasi 99 lang siya a piece and 199 itong set na to. Tapos, kung bet mo yung usong-usong ngayon na drunken blush na look, this tint will give you that look. Worth your money siya talaga. Kasi, onti lang yung halos hindi ko nga pinapress yung tube para lumabas yung product. Pero, tingnan mo, ang dami na, oh. Ang ganda, oh. Meron pa siyang pa-eyeshadow dito. Like, maganda siyang eyeshadow. Maganda siyang cream eyeshadow. Kasi, nagsaset din siya right after. Malast talaga siya all day. Kasi, look, oh. Ayun yung malas! So, ayun guys. Thank you for watching this video. Make sure to click the red button to subscribe. Then, click the bell to get notified whenever I upload a new video. Thank you, and I'll see you on the next video. Bye!